mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Pumayag pa rin akong maging pangalawa. Dahil hindi naman pala sila kasal. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago nyo na lang ako sa pangalang Honey. 37 years old at kasalukuyang OFW dito sa Asia. At ito ang aking secret files. Habang isinusulat ko ang liham na ito, hindi ko mapigilang maiyak. Hanggang ngayon kasi ay hindi ako makapaniwalang nangyari ito sa buhay ko. Noong taong 2012, may nakilala akong lalaki. Itago na lang natin siya sa pangalang Mr. M. Mas matanda ako sa kanya ng 1 taon. Single mom ako noon at may 4 na taong gulang na anak na lalaki. Nanligaw siya sa akin at agad kong ipinakilala ang anak ko. Tinanggap niya ang anak ko. Kaya naging panatag ang loob ko. Naging kami. LDR ang relasyon namin. Araw-araw magkausap kami. Sa umaga, sa tanghali, sa gabi, o kapag wala siyang trabaho. Ako naman, nagtatrabaho noon sa Baguio bilang caregiver ng isang matanda. Nakilala ko yung inaalagaan kong matanda sa isang coffee shop kung saan nagtatrabaho ako noon. Inalok niya ako na alagaan siya at pumayag ako matapos magpaalam sa pamilya ko. Pinasasahod ako nung matanda ng 20,000 pesos kada buwan. Kalaunan, napansin ko na lang na may gusto pala siya sa akin. Binibigyan ako ng pera, binibilhan ako ng cellphone, alahas, at ng kung ano-ano pa. Ganun ang pakikitungo sa akin nung matanda. At isang gabi, nalaman ni Mr. M yung tungkol sa matanda. Sinugod niya ako sa Baguio.
Gabi na nang matagpuan niya ang inuupahan naming apartment. Sa sobrang takot ko, hindi ko sinasagot ang tawag at text ng boyfriend kong si Mr. M. Kaya lang, umakyat siya sa balkonahe ng apartment nung matanda at nagbato ng mga barya sa bintana namin. Nagkunwa-kunwari nga ako na natutulog. At sa sobrang inis at takot ko, tumawag ako ng pulis. Sinabi ko na mayroong magnanakaw. Pagdating ng mga pulis, nadatnan nila si Mr. M na nakaupo sa balkonahe. Nagtanong ang pulis, nasaan ang magnanakaw? Sumagot si Mr. M, pasensya na po. Napunta po ako rito para sa girlfriend ko. Ayan po ang girlfriend ko, hindi po ako magnanakaw. Dahil doon, napahiya ako. At saka ako na ipinaliwanag ang lahat sa mga pulis. Buti na lang at naging maayos ang usapan namin ni Mr. M. Nakita rin ni Mr. M na nasa ibang kwarto naman yung matandang inaalagaan ko. Siguro dahil na lang sa selos o sa mga kwentong nababanggit ko tungkol sa ibinibigay sa akin ng matanda, kaya siya napasugod. Nagpatuloy ang relasyon namin ni Mr. M. Kaya lang, naalaman naman nung matandang inaalagaan ko ang tungkol sa boyfriend kong si Mr. M. Nagalit siya sa akin at pinaalis ako. Pero makalipas ang ilang araw, siya pa mismo ang pumunta sa bahay namin sa Pangasinan at humingi ng tawad. Pinatawad ko naman. At doon siya tumira sa bahay namin. At kahit dumadalaw ang boyfriend ko, para bang okay lang sa kanya na nakikita yung matanda. Then pagkaraan ng ilang buwan, napansin ko na hindi na ako dinaratnan. Nag-pregnancy test ako. At nalaman kong buntis ako. Positive ang lumabas sa pregnancy test kit. Nung nagpa-check up ako, nalaman ko na 4 na buwan na akong buntis. Di syempre sinabi ko yun kay Mr. M. Masaya ako eh. Sabi naman ni Mr. M, pananagutan niya ang bata. So ang nasa isip ko, magandang pamilya ang binubuo namin. Eto na yun. Yun lang pala yung akala ko. 1, 2, 3, 4 na buwan ang lumipas. Isang gabi, biglang may tumawag sa akin. Sinagot ko at ang sabi sa kabilang linya ay, "Hello? Ako ang asawa ng inaasawa mo." DJ Rocky at DJ Jello, parang tumigil ang mundo ko nang marinig ko yon. Naririnig ko pa nga ang hilik ng boyfriend ko sa kabilang linya. At ang sabi nung babae, lasing daw si Mr. M. Dagdag pa niya, 7 taon na raw silang nagsasama.
Meron silang 7-year-old na anak at 1-year-old na baby. Para akong binuhusan ng napakalamig na tubig. Matapang akong nakipagsagutan sa kanya. At sinabi kong, buntis ako. Pero ang sabi sa akin, wag na wag daw akong umasa. Dahil hindi ako pananagutan ni Mr. M. Tsaka niya ibinaba ang tawag. DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko matanggap ang nangyari sa akin. Ang sakit-sakit. Gusto kong matapos na ang lahat nun. Nag-aabang ako ng tawag o mensahe mula kay Mr. M, pero dumaan ang ilang araw, wala akong natanggap. Hindi rin ako sinasagot ng mga kapatid niya. Kaya pinuntahan ko si Mr. M sa pinagtatrabahuhan niya sa Mariveles, Bataan. Madaling araw akong bumiyahe. Umiiyak habang naglalakad papunta sa terminal ng bus. Hindi ko alam kung saan ko hahanapin si Mr. M, basta ang alam ko lang ay nagtatrabaho siya sa isang lending company. Pinagtagpi-tagpi ko lang ang mga sinabi niya sa akin at natukoy ko kung anong lending company ang pinagtatrabahuhan niya. At pagkarating ko doon, ay nakita ko siya. At habang nasa malayo pa ako, sinubukan ko ulit tawagan siya. Buti na lang sinagot niya. At nang sagutin niya ay naglakad na ako papunta sa kanya. Naglakad ako papalapit sa kanya habang umiiyak at nakatingin siya sa akin. Tinanong ko siya, bakit mo ko niloko? Bakit hindi mo sinabi ang totoo? Pumunta pa ako dito. At ang tanging sagot niya ay, natatakot daw siya. Natatakot siya na sabihin sa akin dahil baka iwan ko siya. Tinanong ko kung paano na yung dinadala kong bata. At ang sagot niya sa akin, hindi raw niya kayang iwan ang una niyang pamilya. DJ Rocky at DJ Jello, sa kabila ng lahat, pumayag pa rin akong maging pangalawa. Dahil nalaman kong hindi naman sila kasal nung babae. Nagpatuloy ang relasyon namin. Nang mga anak ako, sumuporta naman siya. Kaya lang, kulang ang naibibigay niyang suporta. Dumating din sa puntong laging nagkakasakit ang anak namin. Pero imbes na si Mr. M ang umalalay sa akin para sa mga gastusin, ay yung matandang inaalagaan ko pa ang tumutulong sa amin. Habang lumilipas ang panahon, mas lalo kaming nagkalabuan ni Mr. M. Halos hindi na siya umuwi sa amin. Hanggang isang araw may dumating na oportunidad. Tinawagan ako ng tita ko na nagtatrabaho sa Middle East. Tinanong niya ako kung gusto ko bang magtrabaho bilang direct hire doon
Tinanggap ko ang alok. Sakto naman, wala na yung matandang tumutulong sa amin dahil bumalik na siya sa Amerika. Kaya, sinubukan ko. Pumunta ako ng Maynila. Then sabi ng tita ko, may makakasabay daw akong lilipad papuntang Zamboanga. Zamboanga. Nagtaka ako kasi ang binanggit sa akin ng tita ko ay Dubai. Dubai ang bansa na ina-applyan ko. Pero dito ko na nalaman ang katotohanan. Na human trafficking pala kami. 7 tao kaming dumaan sa Zamboanga. Pagkatapos ay tawi-tawi. 2 araw kaming nagtago doon. Madaling araw, pinapipili kami kung sino ang sasakay sa speedboat at sino ang sasakay sa lantsa. Bago kami umalis, sinarang kami ng isang makapangyarihang lalaki. At ang sabi ng lalaking ito, gusto muna niyang tikman ang isa sa amin bago kami paalisin. Sa kasamaang palad, ako ang napili ng lalaking ito. Nagmamakaawa ako noon. At buti na lang, nakausap siya ng amo namin na nasa Malaysia at hindi na natuloy ang binabalak niya. Sumakay kami sa speedboat sa gitna ng madilim na dagat. Sabi pa ng isa kong kasama, kapag namatay tayo rito, hindi na tayo mahahanap. Kakainin na lang tayo ng mga pating. DJ Rocky at DJ Jello, dasal lang ang sandata namin sa pagkakataong yun. Ang naiisip ko lang noon, sana hindi naman ako kuhain. Kuhain ng may kapal dahil kawawa naman ang anak ko. Kawawa ang mga anak ko. At kaya ako naman ginagawa ito para sa kanila. Para mabigyan sila ng maayos na buhay. So nang marating namin ang isang isla sa Malaysia, lumipat kami ng bangkang pangisda. Tinakpan kami ng fishnet habang inililipat sa Sabah. At nang matanaw ko na ang sinasabi nilang bansang Malaysia, hindi ko napigilang umiyak. Niyakap ko ang isa kong kasama at sinabi ko, ligtas na tayo. 1 linggo kaming nanatili sa Malaysia habang naghihintay ng flight papuntang Dubai. May isa sa mga kasama ko ang nag-post sa Facebook at natag ako. At dito na nalaman ni Mr. M na wala na ako sa Pilipinas. Minessage niya ako ng minessage, pinauuwi niya ako. Nangangako siya na bubuuin na raw namin ang pamilya namin, pero ubus na ako. Hindi ko na kayang paniwalaan ang mga pangako niya. Nakipag-iwalay na ako sa kanya. At nalaman ko na kinontak niya pa yung tita ko na nag-alok sa akin ng trabaho sa Dubai. Minura niya ito ng minura. Kaya galit na galit ako. Then November 15, 2015, tuluyan na akong nakarating sa Dubai. At nang makarating ako sa Dubai, nangako ako sa sarili ko na pagkaapak ko sa lupa ng Middle East, iiwan ko na ang lahat ng sakit, luha, at kabiguang naranasan ko sa Pilipinas. Magsisimula akong muli.
babangon ako at iaahon ko ang sarili ko sa mga pagkakamaling nagawa ko. DJ Rocky at DJ Jello, may karugtong pa ang aking kwento. Kung paano ako napunta sa ibang bansa naman sa Asia. At saka ako nalang ibabahagi ito. Maraming salamat sa pagbabasa ng aking kwento. Muli, ako si Honey. At ito, ang aking secret file.